Hi JFC TV, shoutout. Basta. Basta idol. JFC TV, thank you so much sa pagpasyal. Sa signal lang yun. Pasuyo naman ako, idol JFC TV sa akin. Kasi yung yung nakaraan, ito, hindi kayo makalakad-lakad eh. Tusok sa akin primer guys. Ano lang yun? Basta talaga ako. For viewers, shoutout po. Mapalag lang ako, mapapalag lang ako. Wala ko yun. Pinala ko ng lugar ng kadami. Tatlong nagagaw mo rin. Tapos na nagpapadala naman ngayon yung yung Prado. Malakas mga pagpagaling ha. Tignan mo siya oh. Sabi ko hindi, pagayaan yung sarili mo. Kasi yung buka. Dali na may dala ako yung dalawa. Nasa gitna si Anthony, te. Kanina pa yan, wala eh. Wala kanina, walang bibili eh. Maganda ko, tayo mo niya ang dating. 7 viewers, thank you. Jennifer, thank you. Nente, tatanong ko kayo. Andun si Anthony sa gitna. Anthony! Anthony! Shoutout sa 7 viewers. Hatching ka. Nabiting ka sa jeep. Nahatching ka ito. Parang nga eh. Sasakit lang ulo niya, naiglit pa. Ganyan yung chat. Aga-aga nila. Ganyan siya mag-inom. Inom, tulog. Lalo si Kuya Toto. Minsan, kadadating ko lang doon. Jeff, Nani, nag-ano si Ate Jennifer sa'yo daw? Nag-chat-chat. Uwi ka na raw. Nagtitinda pa eh. Thumbs up down. Thank you, Ate Orm. Magandang umaga rin po sa inyo. Carmi Caparal, thank you so much po. Guys, pasuyo po ako sa premiere ko mamaya 11:30. Pinas time. 11:30 AM. Pasuyo po ako. Me vlog, shoutout sa'yo. Ay, Maya vlog, shoutout.
vlog. Thank you so much. Anong gawa mo? Ay, nagbabalat ko ng mais. Paninda ko, panumpok. Panumpok, mais. Kwenta lang ang tumpok, guys. Wait lang yun. Panumpok. Puro na lang kasi tumpok ang amin dito paninda. 5 piraso. Ulit. Ulit na 50 mo. 5 piraso pa naman. Lalakwa. Sulit talaga, sulit. Ito nga ni. Nag-vlog ko sa business ko. Thank you so much. Maya vlogs. Okay, 15 viewers at TikTok vlog na. Pasuyo po ako sa nakapin. Sa aking firmware mamaya. 11:30 p.m. Hi, Daniel. Thank you so much. Hindi lang siya out mag-group. Saya si Maruko dahil kay Hanatik. Ay, 18 viewers. Rico! Nay, gilid po kayong kumpe. Nagpupuro na siya. Congrats. Ayaw ganyan. Dapat kasi maaga pa lang. Nag-verbal na siya. Kwenta lang yan, ma'am. Alam. Baka naman matabang. Matabang pa yung ano. Hindi kasi siya nagpapagyan. Tamis yan. Sa panahon natin, pag matatanda na, kailangan na Hindi pa Kung bata pa, na pa pwede. O, kaya ka, sir. Pares nga lang po iya. Mali na nakahanap ng... Nababalat ko lang po yun. Kasi ayos. Nasabi siya. Hindi, ito mga mais. Dito, Babarat kami. Hi, Nay. Good morning sa iyo. Thank you, Nanay Juliet Arnes. Thank you so much. Ay, naku, kanina. Hi, Jesse. Thank you so much. Thank you po, 1-4. Ay, hindi ko kasi nakapag
Wala ba dyan sa ano? Yan sa may santo? Meron yun. Meron dito sa wallet ko. Meron. Tago yun. Dito sa ako. Wala rin dito sa akin. Saan din lang dito. Yan ma'am. Nice po. Ay, mga car. Shoutout Mama Kari, Pasuyo. Ay, Tol Joel. Guzman, shoutout sa ito. Luwan si Waray. Mama Kari, thank you. Maria Mix, Christian, shoutout sa iyo. Karen, thank you so much. Sangkay, gaga. Ganda ng mga mais mo dyan, oh. Sangkay hirap. Ganda. Bago kasi, bagong dati. Sangkay Grace. Naganda ba si Sangkay B-Boy? Makari, maraming salamat. Salamat na. Ganda lang.
Sangkay. Sangkay Grace, thank you. Lola. Lola Sai, saraw. Blessing na sa'yo. Like, thank you, Grace. Sangkay Grace. Curot yung bunot yan, mo. Puting mais ba yan? Sarap pang gulay yan. Oo, puting mais. 24. Aurin! Shoutout sa 8 viewers natin. Okay. Dan 14 likes ang kay ay Erap, thank you so much kay. Yeah. Binate mais. Thank you very Hi Janet, thank you so much Janet. Hi Salty. Okay nga adlaw pa di. Okay nga, good morning everyone. Gala sa lahat. Hi Janet. Happy City, magulong siya ron. Chairman, sarap. Para sa ito nga ilinabin ng isang kasubungan ni. Para ulang maulan-ulan. Yung mga paano yung panahon. Sarap ni. Bagong sarap to Sangkay. Sangkay era pag bago luto. Sarap kumain yan. BG lang host, bro. Sige lang po, sige lang. Walang problema, Janet. Janet lang. 10 viewers, shoutout po at 16 thumbs up. Kumusta kayo guys? Kumusta ang lahat? Guys, pasuyo ang aking premiere mamaya. Sa kaya pasuyo naman. May letter ka, so sa aking premiere guys. Ay, Sangkay Matthew. Chat in.
Sangkay Matthew, thank you pala sa kahapon ah. Salamat sa inyong pagpagyaw sa akin pa rin. Thank you at kay Will. Salamat kay Biboy din kasi si Biboy ang nag-asikaso na atin na galing sa inyo. Bago mag-December, ulit na yan. Grace, Sangkay, thank you. Oy, 17 viewers at 16 thumbs up. Wala. Dami. Guys, pasuyo sa aking naka-pin. Premiere ko yan mamaya 10:30 AM ngayon, Pinas time guys. Pasuyo lang, pasuyo. 14 viewers, thank you so much guys. Salamat. Kaya mo na, ganda nga, nagawa nyo eh. Mabuti lang na ganyan. Ay, may sate, 50 lang tumpok. Ayaw, ulo. Margo Boom. Ate Maribe, Cabanes, maraming salamat po. Good morning po sa inyo. 14 viewers at 16 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. I love you. Tama nga na lang tayo guys. Chill lang tayo ngayon kasi chill na tayo. 16 viewers. Thank you. Gilid po kayo, gilid. Gilid lang po, gilid po. Gilid po. Kayo masagi. Gilid po, gilid. Kayo magkumpulan dyan. Baka masagi kayo. Mami, love you. Boom, sabi ni Ate Mar. Oy, kabos, ang special. Shoutout sa'yo. Pinanood ko kanina, winatch ko yung video. Yung gumawa ka ng penguin. Linay ko dun sa akin isang cellphone. Isa daw, pabiling kape. Kurang na to. Sangkay work muna. May mauran yan na. Sige la, ano, harap lang. No problem. Mary Grace, Yahoo, sabi ni Ate Marvin. Mine, thank you, mine. Joyce, thank you. Thank you, Sangkay. Palay. Opo, 1845. Ano yun? Opo, pwede na titikman. Ano yung mayabas dito, hatag. Mayabas lang sa kalat. Ma'am Carcelda, hubad. Thank you, Ma'am Carcelda. Ate Marvin. Tapos official, thank you so much. Sangkay. Pati nandyan ba si Cherry? Dito. Titinda. Pumunta na tumalay, boom. Shoutout sa Ate Marvin. Carcelda, Woodwood. Boom, boom. Kayano, how are you today, Kayano? Assalamualaikum. Happy Friday. Mark, happy Friday to my friend Keanu. Thank you so much, my friend Keanu, for visiting my life. I appreciate that. How are you today, my friend? Good. Where are you from, my friend Keanu? 15 viewers at 19 thumbs up. Wow. Mabi TV. Hi, Jeanette Vlog. Thank you so much sa pag-review. Noemi Remix Vlog. Hello. Miguel Charot po sa lahat. Guys, pasuyo naman po sa aking premiere mamaya. 11:30. Pasuyo naman po pa thumbs up. I am very good, Mark. I'm from Indonesia. Oh, Indonesia. Jeanette Vlog. Woodwood. From Indonesia. Oh, good selling Mario. Mark, oh yeah, good selling. 50 files in my sweet corn. No buyer, guys. Tanghali na ako lumabas.
JFC, thank you. Nasabi. Ano? Sabi ni Sangkay, wag mo na rin akong kumbaran, Mark. Ay, hindi. Hindi naman. Na ano lang yun, napindot ko lang, Ma'am Craselda, no problem. Hello, Joyce. Thank you. Happy to see you. Sabi ni Piano. Hi, boom. Tamis, mais. Oh, yeah. Tamis, mais. Like, mais. Yeah. Like this. Like this. Like this wheel. It's my sweet corn tumpok pals. 50 tumpok, everybody. May apat. 4 pieces and 5 pieces only. Hi, Sagaro. Salamat sa pagdaan. Hi, Will. Rampiano. JFC TV. Sabi ni Kabus. Will, boom. Sabi ni Kabus. I'm sealer to bro. Oh? You buy? Ay, ano ba? Ano ba ibig sabihin? I'm a sealer. Thank you, Kiano. Tusok, thank you. Inubaran si Kuya siya ni Kuya Biboy. Bakit? I like corn. Hello, Will ko, boom mais. Kabus, Miguel shoutout. Dan Tamsak. Noemi Remix Vlog, shoutout. Sagato. Bakit nahubaran mine si ano? Si Ma'am Craselda sa ano? Baka napindot na remove. Ay, nako. Yeah. Ante. Ma'am Noemi Remix Vlog, thank you so much. Sagaro, Kabus official, thank you Sangkay. Binati may sate. Will, thank you so much, Will. Tomorrow, kahapon yung blessing mo sa that's a praise corn good sales to the market. Yeah. Lagi ka na lang tumayo. Yeah, kaya na. Lagi ka na lang tumayo. Kaso lang walang customer. No have a customer. Customer. Tatay Robin, 2.0 morning. Tatay Robin, maraming salamat. Ganda ng usapan niyo, Tatay Robin, kahapon ni Sir Sunny. Nagiginig lang ako. Kasi talagang hindi ko alam yung mga pinag-uusapan niyo, pero nakikinig ako. Magandang usapan. Tatay Robin, tugilag sarap sabi no, I mean, Remix Vlog. Thank you so much guys sa 70 viewers at 21 thumbs up na. Parusa. Bakit Ma'am Craselda ano yun? Oh, Dumalay Boys. Bakit ano? Natasha, Kabus Official Dan Watch. Thank you Natasha. Tatay Robin, shout out sabi ni Kabus Official. Guys, salamat po sa inyo guys. 17 viewers at 21 thumbs up na tayo. 50 lang po. Murang-mura mo. Ano tayo guys? May customer. Customer guys. Daddy, sir. To buy sweet corn. Yan o, it's my customer. Bago lang daddy. To press. Issues. Mamamala lang po yan natay. Daddy. Ganda o. Lang po yan. Ha? Oh no. It's ayaw daw. Ayaw daw ni Daddy. Ayaw ni Daddy bumili. Ayaw niya na mais kung 50 tumpok. Gusto ata 40. Oh no. Hi Natasha, good morning. Tatay Rubin Dan or coming from more. Thank you po. Salamat sa inyo guys. Paano hindi ka huhubarang panay tain na lang yung sinasabi? Ba nag-aaway-away ba kayo? Pwede punta ako dyan pag wala ng ulan. Ano ba tindong ni Cherry? Hipon tol. Punta ka na. Isang beses lang. Ubad agad. Hello everyone. Huwag kayo mag-away-away. Will, ito thank you so much, Will. Hello, Kabus. Greeting from Indonesia, my friend. Thank you, Kiano. Tatay Robin, magalaw shoutout from Janet Vlog. Noemi morning, sabi ni Tatay Robin. Nice market, Mark. Yeah, sa market. No buyer, my friend Kiano. I have a lot mini seller in here in Dumalay Street.
to buy any kind foods or anything or vegetable or sweet corn or bili na, 50 lang. Vegetable and anything else. Hipon. Ano ba yung English ng bayabas? Ay. Loko yun. May lumala. May nagagapang-gapang sa aking ano. Mukhang mapapabili ako. Mukhang mapapabili ako ng hipon nang wala sa oras sa Mabi TV. Pumunta na rito. Hindi kami nag-aaway, Mark. Hindi ba? Mabuti naman. Tatay Robin, boom, love you. Sabi natin, Marvin. Glory Creation, shoutout po. Ma'am Criselda, meron na yan bukas. Huwag kayong mag-alala, anuhin natin yan. Ma'am Criselda, huwag kayong ano. Marvic, Miguel of shoutout to Tatay Robin. Pwede, di ka pa nakababad sa live. Bardagulan talaga pa di. Pwede, pasensya ka na kung di ako makakababad sa'yo. Pero next time, babawi ako. Huwag ka mag-alala. Marami lang kasi tayong ginagawa. Ang dami natin pinapasok din ng mga kaibigan din sa wide. Kaya pagpasensyahan mo na kung hindi kita na dadaanan or malalang saglit-saglit lang tayo. Pagpasensyahan mo na po. Tapos official, Assalamualaikum, Kiano morning. Ma'am Noemi Remix, Dan Tikit. Ay, thank you, Janet. Si Janet, guys, napakasulit yan. Napakabait yan. Babad na babad lagi sa live namin. Mula kay B-Boy, napunta sa akin, kay Matthew, kay Grace, kay Ma'am Criselda, yan. Tapos kay Will. Kabus, love you, boom, sabi mo. Ate Marvin. Matthew, thank you po. Okay lang, pati sinabi ko lang na bardagulan sa live ko. Baka di ka nasanay sa ganun. Hindi, sanay ako. Joke lang, kailangan din siya white mag-joke. No problem. Ang Criselda, huwag ka mag-alala. Hindi kitang kayanin ko. Bait naman yung speed. Hindi naman nun. Mami, Dumalay boys. Marvic, hello. Ma-open na aga. Uy, ma-open na aga. Pay mo na kapos siya. Kaya may dikit na po sa puso mo. Aray ka, hugotero ka talaga. Ikaw talaga pag binata. Sana all binata. Sana all binata. Glory Creation, thank you so much. Santay. Okay. Lolo ko nga ako. Pre, 100 yan. Thank you yun. Marami-rami to. 105. Ayan. Thank you. Diba? Hi, Sir Sanasan TV Official. Thank you so much po. Maraming salamat sa iyong pagpunta. Sa iyong pagpunta. Sunny, may grab shout out, Sir Sunny. Kaya ang isa guys. Loading man guys. Okay na? Okay na ba? Glory Creation. Okay na ba? Glory Creation, maraming salamat. Kiano, thank you so much my friend. Maribik. Kakak. Boom boom. Kakak. Hello, Sunny. Nice to meet you. Thank you so much, Kiano. Sensen, how? Hoy, Almar, all guy. In the house. Thank you so much my friend Almar. Boss Almar, nag-ano ko kanina sa'yo. Nag-video ako sa iyong live. Pinipli ko lang, hindi na ako nag-anong dot-dot kasi anong oras pa lang kasi, ang aga mo kasi nagla-live. Ang aga na yung si Elmer. Boss Elmer, ang aga mag-live. Mga 5 yata na silip lang nagla-live. Mga 6 sa kaya nag-dot-dot kasi sarap matulog eh. Shouty! Hi 12 viewers, thank you so much sa 24 thumbs up guys. Kick out isa sa team Bunggong. Si Kabanso. Kawawa. Nag-shout out kasi.
Oy, may promote sa Sugo. Promo sa Sugo, sana all. Di pumunta ka na doon mag-isa. Boom Elmar, Maribik Abanes, hello. Boom Elmar, sabi ng Kabos Official. Yang kay Elmar Ogay, magalo siya. Sir Sanisen, thank you so much, Sir Sanisen. Sir Sanisen, napakasupport. Saan yan mapunta na mga live? Nandun yan. Grabe yan. Tunay yung talaga namin. Ay ma'am, kwenta lang po. Tandaan. Benro Gamalo, sarap sa'yo. Kay Tatay Robin po yan. Busy pa si Cherry Padik. Oo, paubos na nga ni. Paubos na. Paubos na yung paninda. Para ka nakaabutan. Mahuli-huli ka, maray na. Mahuli na siya. Maray, tulog na muna ako kasi may deliver ng 12. Mamaya hindi ko ipag-drive si Mrs. ko. Nata. Po, Sir Sanisen, thank you so much, Sir Sanisen. Dito lagi si Sir Sanisen sa iyong trabaho. Sir Sanisen, sahod ko, pumunta ka. Yung bigas mong makukuha sa akin, puntahan mo na lang. Kung hindi ka naman busy nun. May motor ka naman eh. Maribig Abanes sa Sanisen, Tabus, Sauti. Uy, thank you, Sir. Ay, Sunang Bukana kapatid. Uy, kamusta? Sunang Bukana. Aray ko. Next time na lang. Bahala ka, mami. Bahala. Kuya Elmar, Miguel, shoutout, miss you. Maribig Abanes, hello, Kuya Boy. Kuya Boom. Sabi ni Maribig, Boy. Boy kong garo, kumusta ka na? Tasya, ayusin ang comment na siya. Salamat kapatid sa support. Ay, no problem. Walang problema yan. Sunang Bukana. Wala tayong pagpakulay sa ano na lang pag medyo malapit lang na sahod. Sunang Bukana, dating dikit, sabi ni Mabi TV. Thank you, Mabi. Kinakabahan ka na, baboy na kangaroo. Ay, ano? Sige, ingat, bye-bye everyone. Sir Sanisen, thank you. Mabi TV, salamat. Sabi ni Sunang Bukana. So, Miguel of Sarot, sabi ni Tatay Robin, 2.0. Ay, Hana tayo. Sir Sanisen TV. Natasha, umayos ka sa... Ako, na-hide ka na tuloy. Asawa kita. Na-hide ka tuloy, na-hide ka tuloy Natasha, yan. Sal Armor, Ching Chang Chu, Miguel of Charot, babae na ko. Sige lang. Natasha, umayos kang comment mo, yan. Hinahide ka tuloy ni Su. Thank you, Su. Hindi ko na hinahide yan si, hindi ko hinahide yan si... Binalik ko yan si Natasha. Kaso, bumabanat na naman ang pangit na Bahala ka dyan. Hinahid ka na so. Pagka kasi magko-comment lang hindi maganda. Magaganda lang comment mo. Patay ka tuloy. Hinahid ka tuloy na so. Nahide mo ba so? Hinahid mo ba so? 60 seconds. Aray ka. Teka lang siya, Marvick Su. Palungkot siguro buhay niya, kapatid. Ewan ko lang, Su. Sunang mukha na. Magkikita rin tayo. Oo nga. Elmar Ogay. Joyce. Tangkay. Thank you. Ching Chang Shu. Love you tol. Uy, sampul lang kuya. Thank you, Su. Inanuhan ko na rin yan, hinahid ko na rin yan. Kaso, ako, binalik ko siya. Kasi tinanggalan ko lang siya ng moderator. Kaso, ganun pa rin ang mga niya, banat. At least hindi na ako yung maya, pupunta sa iyo. Pupunta sa iyo yan. Pupunta yan, Su, ng mo. Mag-ingat ka kay John Paul Remodo. Kay Palamura yan, mamaya pumasok yun. Thank you, Su. Thank you, kapatid. Salamat sa pagpasya. Nandiyan kanina si Willie. Kaso lang, iwan ko baka busy.
Naku, patay siya sa tropa. Oo nga. Ang dami pa naman ano doon. Ang dami pa naman mga sulit na ano. Mga viewers. Patay talaga siya ron. Huwag siya magluloko-loko ron. Lalo na kay Eljun, tsaka kay Maruko. Makaiyak-iyak lang siya. May si Daniel nga, binibiro ni Maruko eh. Ay, nandiyan pa pala? Ano ka, madam? Sa mga bike ni ma'am. Nandiyan pa pala si Natasha. Nandiyan ka pa pala Natasha. Binura lang pala yung ano. Huwag ka na mag-comment ang pangit. Ano lang. Ano lang tayo. Chill lang, chill. Chill lang, chill. Dapat niya kanina. Wait lang mo. Bakit mo ako yung mabait naman ako? Marunong alam ni El. Marugay yan. 100 yan. Wala. Huwag na yun. Huwag mo nang pag-usapan yun. Basta dyan, mag-comment ka lang dyan. Huwag ka lang mag-comment. Nakakasakit. Tama lang yan. Huwag kang bumiyar. JFC, thank you so much. JFC. Huwag ka lang mag-comment na masakit. Ayusin mo lang comment. Ayan, 20. Mamahid ka dyan. Matigas na. Wala ko. 9 viewers, thank you so much. Baka nag-live ata si Will. Guys, pasuyo naman po ako sa nakapin. Sa akin nakapin. May premiere ako mamaya. Kanina, pasuyo mo ako thumbs up. Kuya Robin, TV. Winro, gumalo, shoutout sa'yo. Glory Creation, thank you. Su, baba mo nga yung ano mo, Su. Premiere ka ba? Kapatid Su, mayroong ka premiere ngayon. Buli ka, Natasha, alam mo. Kahit sa ang live ako, lagi kang may sinasabi sa akin na hindi maganda. Yan. Galit na si Boss Elmer. Ayusin mo kasi, ano, Natasha, ang ano mo. Sinasabihan ko ano mong kanggaro. Pasaway. 6 viewers, shout out sa'yo. Pahala ka, ikaw din. Maganda kasi mo, ano. Sandy, shout out 29 thumbs up po. Oy, thank you so much mo Sandy. Do Jello? Shout out Sandy. Sunday, Friday, Monday, Tuesday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Sunday. Yes po. Oy, thank you so much. Do Jello? Tama ba? Nasa biyahe pa yun si Will. Oh? Bus pa ba yun? Hi Will, thank you so much Will. Nandiyan pala, speaking of Will, Piolo Pascual in the house. Shout out sa'yo. My Piolo Pascual, thank you so much. Guys, si Su ng Bukana please, pasok ka. Nandiyan na si Will. So, ng Bukana, naririnig mo ba ako? Pumasok ka dyan at iwan mo yung primer. At ano natin, pipin. Will, why you all laughing, Will? Nasa ano ka na, Will? Nasa bahay ka na, Will? Are you ready home na? Tama ba yun? Tama ba yung English natin? Sir Will, Southie. Pinatagtinda ako na
Guys, magpalit tayo ng nakapin. Si Will lang ang pin natin. Guys, puntahan nyo na lang ang aking channel. Puntahan nyo na lang ang aking tamsakan nyo na lang ako. Ay, ate, may sati. Boom, aray ka. Ay, B-Boy TV, thank you so much. Ano ba nangyari? Wala picture dyan, Doy. Wala nga ni. Embot ko na kayo ng picture. Di ko alam doon, Main, sa Main. Sa may lagayan ng aking birth certificate at yung mga papel. Unahan doon sa taas. Yun ka mga picture pag-blend ko. Oo, sige. Jerry, kamukha ba ni Dennis Rodman? Ano guys, share out. Oh, wait lang. Nahanap nga ako ng maayos dito kung mayroon. Viewers. Kailangan magpalit na ako ng messenger kasi ang dami na nag-chat sa akin na privacy number. Kamukha ni Boy Abunda. Si Boy TV, Yahoo. I'm Cruzala drive today. Oh, drive today. Ginamit mo na ang iyong card, Will. Like, thank you sa mga dito. Wow, picture dito. Kuha ka na lang dyan sa Facebook. Ang matutulog picture dito. Harap maghanap. Yung ginagawa ko eh. Hi Elmer from Will Ito. Ingat Will ko. Sabi ni Mary Grace Francis Vlog. Thank you Sangkay. Sangkay Matthew, thank you. Maraming viewers. Wala picture dito mga ano. Wala picture dito. Okay, we'll take her, sabi ni Ma'am Cruzada. Tignan mo dun sa taas. Hindi ka na gano'n. Shoutout sa 11 viewers. Thank you so much. 31 thumbs up.
Will, sabi ni Biboy TV. Matthew Boom, sabi ni Biboy TV. Janet Vlogs, hello, mabalik ako. Ayun lang. Hey, Janet Vlogs, thank you so much. Janet, hala ka. Tay Robin, maraming salamat. Miguel Ochoa. Tay Robin, masarap ba yung mais na binigay ko sa'yo? Yung puti. Maano ba? Masarap. Lalo. Hindi ko, masarap yung mais eh. Hello, Janet, be good always. Sir, sis Janet, ngayon lang ha. Ngayon lang ha, sabi ni Ma'am Criselda. Ma'am Criselda, thank you so much po. Ay, bili na mais. Shout out sa 11 viewers at 31 thumbs up guys. Thank you so much guys. Eh, bilhin natin. Ngayon lang kasi nandito na kasi si Donya Biboy. Mega love, shout out Mark. Sabi naman po sa thank you. JFC TV, thank you so much po sa pagtambay. Maraming salamat. Papanood ko yung mga vlog. Pero hindi lahat. Meron lang ako minsan binibignan ng mga vlog. Kuya Biboy, boom, sabi ni Sangkay Matthew. Sangkay Matthew, maraming salamat sa iyong pagtambay. Salamat din pala sa kahapon. At kay Will, thank you so much sa inyo guys. Nagbili ng aking mais na tira ko yung kahapon eh. Ito mo yung payat si Mariko. Ito mo saan kayo yung payat si Mariko. Ang ganda, di ba? Ganda yan, ano siya ang payat. Lalo na ngayon. Kita nyo. Ang dalaga siya. Meron ako dito picture ito oh. Mga busayap. Ito, mga busayap. 23 years old pa lang ako diyan. Mukha akong ano diyan. Mandirigma. Ako si Mandirigma. Payat lang pala ako maganda. Ay, wow. Pang ID. 2x2. Wala nga yung ID man dito. For recreation, thank you.
Sis Glory, hello, sabi ni Sangkay Matthew. Thank you, Sangkay Matthew, sa iyong pagkakambay. Wala nga. Kung mayroon, di may singin ko na sa'yo. Dapat sabi ko eh. Ano ka? Ano ko yung tama? Dami mo yung wala. Kahapon nababa ng oras, hindi ka nagsabi. Hello, may gulab siya. Hello, mami, ganda. Location. Kuya Waray, nasubscribe ko na si Tatay Robin. Thank you. Mga ganyan dapat. May sate. Mais sate, mais. Ate, mais sate. Yan, nalaglag ya. Uy! Uy! Ya! Nalaglag oh. Wala kang paso. Lupot naman. Yaman. Ano mo ba? Yan sila uli. Kapit lang yan nila. Wala nila. Wala nang kampuni. Ma'am? Bago ba lang yan? Oo, kababalat lang po yan. Bago po yan. Ilan po ba?
Ano ka? Tara. Shout out sa inyo guys. B-boy is busy. Yeah. Busy boy. Busy. Imagine lang akong ano. Busy dyan. Hala, I'm not well. Mas beat play, shoutout sa'yo. Pwede po ba mag-engage dito? Balikan ko. Oo naman po, pwede. Welcome Boss Mark. Layas muna ako, punta na ako sa school ng alaga ko. Umuwi kasi siya mo. Sige lang po. Janet. Thank you, Janet. Janet lang, thank you, Janet lang. Ingat Janet sa Binibiboy TV. Hello Will. Magalaw shout out sa aking Tata Robin. Kuya Robin TV. Janet, hello. Bye-bye. Girl. Bin Rose, shout out sa iyo. Okay, ingat sis Janet. Magalaw shout out Will sa mga Tata Robin. Guys, balik tayo na nakapinggan. Tandaan mo?
Mark, subscribe ko na si Will. Uy, thank you, Ate Jennifer. Guys, Will, na may organic viewers, Ate Jennifer is subscribed to you. Thank you, Ate Jennifer. Maraming salamat. Na si B-Boy din, Ate Jennifer, si B-Boy TV. Win ko lang. Si Jennifer, si B-Boy TV, subscribe mo rin yan. Yan si B-Boy TV. Sa kanya nanggagaling ang mga sponsor sa akin. At yan din yung nagsabi sa akin na yung yung pipino mo noon, sabi niya, Mark, para may nakita akong pipino. Ano mo nga, tanongin mo magkano. Siya yung siya yung nagbili. Jennifer, thank you so much. Digitan mo si B-Boy TV. My best friend. Sige, subscribe ko na din. B-Boy TV, salamat B-Boy TV. Jennifer Boom. Nagtitinda yan saan kayo dito? Yung gulay. Si Ate Jennifer. Yung nung binili natin yung yung pipino nun. Halagang 600, naalala mo yan? Welcome, Jennifer Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Thank you sa kayo dito. Magkano nga? Yan, may nagsininda ko sa iyo. Yung pwede yan. Okay. Yes, I remember. I remember that day. Naalala mo na? Buti naman, naalala mo na. Bahay na ako. Uy, thank you. I got you home. Well, Nick, aray ko. To your Mark Joe, what I TV. So, hindi mo ba yan so welcome. Alam mo sa iyo na tayo. Thank you, Ate Jennifer. Okay, Will, boom. What happened? Why B-Boy si Hala and not Will? Baka masama, pakiramdam. Oh, the viewers? Oh, the viewers? Oh, no. What's wrong, my viewers? It's lagash. Lagash yun. Well, I mean, I'm not busy. Huwag ka dyan. Bawal silip bata. Bawal ang bata. Makita ka dyan. Ano tayo? Strike. Oo. Kunin mo eh. Ha? Bakit? Upo ako. Upo ikaw? Wow, isa. May dala-dala pa kutsara. Mukhang kakain ka na. Kakain ka na ba? Kakain na. Tanat. Hindi ka nagpapalit ng diaper. Nakakano ito yung binta na. Tagalin yan. Kapag nasakit lang na tatakyan. Diyan mo jalin yan, diyan mo jalin. Ha? Diyan mo yan jajalin, ha?
ka kay kuya. Pagalitan ka. Naka. Hanapin niya ni Kuya ano. Kuya Nelson. Makulilit ikaw ha. Makulit ikaw ha. Makulit. Thank you guys sa 3 viewers. Bakit 3 viewers na lang? Wala mo ng mga akong viewers. Alagas man. Okay na Mark, na-subscribe ko na si BBTV. Thank you Ate Jennifer. Thank you so much Ate Jennifer. Yeah. Malayo. Hindi, malayo. Huwag na. Salamat Jennifer. Thank you sa BBTV. Kay, organic viewers yan. Mag-asawa si Mark Anthony. Ano ko yan, mga katanggap sa akin ng 5 kilos na bigas. Sipag yung kanyang nasa gitna. Boss Anthony. Welcome. Tumalati Jennifer. Buti nga, yung gulay nyo, konti na lang. Mga gulay nila guys, mga koray. Wow, congrats. Oo nga, nakakatanggap sa akin yan. Sahod ganun din. Ito gulay nila, guys. Watch this, guys. Gulay. Yan kay kay Ate Jennifer. Yan si Anthony, Boss Anthony Fernandez. Yan sanggay yung gulay nila, konti na lang. Konti lang. Yawil, baka may isda dyan. Sabi na lang kulay na ano, Yawil. Amin. Sabi ko na ko, Yawil. Ay, walang comment, Marcor. Ay, Yawil, baka naman may isda dito. Ha? Pumahirap. Nasaan kay Biboy Kunti na lang Kaya Ate Jennifer paninda niya yan. Ingay mo. John Alla. Biboy. Biboy TV. Biboy TV. Tingnan mo sa Boom, Jennifer. Ma'am Kasada, thank you. 10 viewers, shoutout po. Yan, B-Boy TV. Si Will, ano ka na rin, di ba? Naka-subscribe ka na. Will, dan subscribe to you, my friend, Mark Anthony. General Mark Anthony. B-Boy TV. Hindi, ang kanya, subscribe ka ngayon. Siya yung may-ari ng Sila yung may-ari ng gulay. Hello daw. Hi daw, hi. Hi, sabi nila. Hello, Will. English hero yan si Will. Oh, napad yan natin. Si Will. Si Biboy. Biboy TV. Ayun. Biboy TV, dan ka na. Subscribe sa'yo. Diba? Mga legit yan. Mga organic viewers. Anong name niya? Si General Mark Anthony. Siya yung may-ari ng
Will check the apple my it's the by the sweet. Ay, ayan. Nag-live yan tuwing ano. Yan nauuna lagi. Natututo na rin sila mag-ano, subscribe. May dala na kayong solid subscribers ang kay B-Boy at Will at Will. Organic viewers. Salamat. General. Partner po niyan yan natin Jennifer. Partner natin Jennifer. Yan yung ano, yung dito katabi ko lagi magtinda. Yun ang gulay nila, tira. May konti pang tira ang gulay. How? 10 viewers at 32 thumbs up. Thank you so much guys. Maraming salamat. Andyan lang yan sa atin Jennifer kaya nasa bahay lang siya. Nakano na siya nakabili. Ipis? Anong ipis? Wala pa nga nagbabay. Bye-bye. Bye-bye. Boy Tamad, shout out. Hello. Will, saan kay B-Boy? Dito. 50. Ano? Baka naman. 50 lang po. Kuya Will! Kuya Will! Iwan galunggong, jabeta! Iwan fish! Fish! Kuya Will, you want this fish? Oh. Ano? Baka naman, Kuya Will! Sanda lang may sundan mi. Oh. Boy Tamad, akin. Tingnan, oy, salamat. Tatay Robin. Sanda lang po sundan. Tawagin mo na. Saan kay B-Boy? Baka naman! Lalapad nito! Oh. Sanda lang po sundan. Kakunti lang to. Oh, ha? Sanda lang po. Pampano, no? Di yung pampano, di ba? Di yung pampano. Sabeta, bilong-bilong Ay, Jabi. alam to ni Sakay B-Boy. Warayan, di ba? Oh. Oh, Sanda lang bilong-bilong. po sundan. Alam ni Sakay B-Boy yan. Bilong-bilong. Oh, ha? Hindi yan pampano, Will. Sa Jabeta. Oh, bilong-bilong, Jabeta, iwas. Sanda lang yung tatay, pili ko. Kuya Will! Ay, Buy ay. me this. Sanda lang yung sundan. Fish. Ay, salamat. Salamat. Nakauwi din ako ng maagap. Salamat. Papasuso pa ako ng mga bata. Ah. Will, want you think? Sanda lang po sundan. Will, want you think? Sanda din yan sundan tumpok. Ilan ba yan? Ilan ba yan? Kunti lang po. Ilan na lang yan? Kunti na lang po. Walong tumpok? Itumpoks daw. Saan kay B-Boy? Ay, salamat po. Wala pa nga eh. Sanda. Salamat. Sakay B-Boy, baka naman. Sarap yan, masarap. True. Rito, te. Paksiw. Alagang limandaan. Matis. Yan, wala ko ilang tumpok. Walo nga siyam. Walo siyam. Wala siyam na lang. Ayan. Siyam, 900. Sanda lang yan, boss. Sundan. Yan, yun. Libo. How much is daw? Sabi, Uncle Will? Oh. Oh no. I will count it, Kuya Will. Ilan tumpok? Ilang piles? Ilang files? Bibilahin pa natin to. Mga 8 tumpoks? O 10? Higit 10 to. 10 tumpoks? Higit. 10 plus. How much per tumpok? 100 saan kay B-Boy? 160. Ano ba yung sakay bibig? Tagalog din ba yan? Tagalog, paray. Pare nga. Sanda lang, boss. Sundan. Si Will ang ano, nasa ibang bansa? Will nga, alam ko na si Bombang Science, si Will eh. Subscribe mo to ha. Lang yan. Subscribe mo yung dalawa na to ha. B-Boy TV at Will. Oo. Sanda lang, boss. Sundan. Subscribe ko na agad dyan eh. Subscribe mo agad, dali. Kasama ng pera, makikita yung pera ko eh. Will, you subscribe daw. June. Sakay Bibo. Fish Vendor. Tara, puta na, wala na yung wifi ko ah. Pinatay pa nito ah. Sanda lang, boss. Sundan. Beta, boss. Subscribe lang pala. I will PM. Sige, saan kay B-Boy? Walang problema. Sanda lang, boss. Sundan. Will, I PM. Biboy TV lang yan, di ba? 10 tumpok lang. Biboy TV lang yan, di ba? Pag ano. B-Boy TV at siya, ano, si Willie Toy. Ano,
Yeah, yung mga tao dito niya, binibigay isda sa puste. Sa puta bago to ah. Isda pinamimigay! Oh no! Kaya mo isang tumpok. Aray ko! Isahin tumpok. Ay, dalawa sa kanya. Bumod na kaagad. Aray ko! Sandal natin, sandal tupok te. Sa akin, 3 tumpok ha. Pag binili. Sandal na yan, sandal. Ano ba, B-Boy TV ba yan? Oh, B-Boy TV. Titinginan na rin dyan. B-Boy TV lang Oh. yan. Sandal. Mark, itabi mo ang akin pag bumili. Oo, Tatay Robin, kukuha nga ako 3 tumpok. Ano ba yan? B-Boy TV? Ano yan? Are? Search mo BBoy TV. Yan nga eh. Ayun na, sa baba, sa baba. Ito? Sa baba. Yung nakapatid. Angat mo, angat mo. Ayan, yan. Yung ano. Yan. Oo, pindutin mo yung ano niya. Oo. Tapos subscribe mo. Ayan o, sa baba. Ayan na oh. Ayan. Subscribe, all pa. All pa yan, all. Oo, di ba? Pakita mo rin. Sino pa yung isa? Sige yung Si Will, Will. Will ito 8. Maghintay pa. Will ito 8. Will. Will? Oh, double L. 808. 808. Will? 808. Nabayaran na 808. Saan di binabayaran Yan lang yun? Pa-check mo, pakita mo rito. Yan, yan, yan. Sandal Ayan, yan yan, sa baba. Ayan. Oh, yan, yan. Okay, Pili ka. May Will. 7, may 6. Yan, subscribe. Sandal na yan, Subscribe, sandal, yan. sandal. Pili ka. Noted. Mami, thank you. Sandal Mark, na, sandal, te. Wait, Mark. Okay, okay, B-Boy TV. Sige. Salamat, boss. Salamat. Ayan, salamat ka kay Will. Ay, thank Salamat you. kay Will. Thank you po. Salamat Wait lang, hinahintay ko pa. Guys, saglit lang guys ha. Ito ba yan? Ito ba yan? Ito ba yan? Ayan, Will, Ayan, ito ayan, it ayan, guys. Will, you subscribe ano, June? You subscribe on BBoy TV. Naka-all pa yan ah. Oh. Oh. Isang kay Matthew, Sandal subscribe lang, mo boss, rin. sandal. Matthew and Mami's Word. Ang dami pa rin sinusubscribe ba? Siyempre, kailangan mo yan. Ano yan eh? Nanggaling kay Will, tawag ako sa'yo Mark. Sige, sige, sige. Sandalan te, sandante. 16 viewers, shoutout po. Oy, subscribe nyo rin ako ha. Becha, beta, bote. Una ako sa first. Ano, una pa ba sa first? Matagal na. Matagal na. Ayan ha, baka na, gitatong ka. Baka naman na. Okay, Biboy, tawag ka sa akin. Okay, thank you, June. Sabi ni ano, Will. oh. Thank you. Thank you. Thank you, June. It's your, ano, wife. Ugi pa na naman si Will eh. Salamat Huwag po. yan. Kamukha mo yan, June. Yung kabataan mo. Ay, Mary Grace Francisco, shoutout sa'yo. Alam ko nasa England to eh. Ano sasabihin mo kay Will? Sandante. You say, ano, Will. Tawag ka ni. Sino ba? Okay na yan. Isa 10 tumpok na lang to eh. Wait lang, hintayin natin ang ano niya. Boom fish! Wow! Dali na. Oh. Ha? Oh. Ano sasabihin mo kay Will? Thank you. Thank you, Kuya Will. Thank you. agad. Thank you agad. Thank you agad. Yahoo, thank you for Thank you, Kuya the Will. subscribe. Ah. Sinubscribe mo si Matthew? Oo, libre na isda. Hey, Matthew, na-subscribe ka na. Hindi ko na babayaran ha. Teka lang ha. Teka lang ha. Oh. Aray mo. Huwag mo nga lilimutan ang akin. Hindi, Napakiyaw na. hindi yan mais. Hindi mais yan, hindi mais. Sa akin. May pangulam, may pangulam. Sandal te, sandal. Boom, yaw. Boom, wow. Uy, yaw. Salamat. Wala pa. Wala pa. Kayo. Wala pa. Ay, silang. Silang. Wala pa. Kalma lang. Wala pa. Wala pa, guys. Wala pa. Wait a minute lang. Wala pa. Wala pa ba? Wala pa. May plastic na ako eh. Hoy, sabi, hoy, wala pa. Antay lang. Wait lang. Sige. Balikan kita, John. Sige, kasama yung pusit. Sige, babayaran nyo nga lang. Sandalan, boss. Well, baka naman, may tanong ako. Will, hinahanap ka na rin ito nila. Nagkakagulo sila sa'yo, Will. Sumisikat ka na rito sa Dumalay Street. You famous na, Will. Will, you famous. Mark, itabi mo akin. Hoy, wala pa, antay lang. Sige lang sa ngay, B-boy. Will, you famous na dito sa Dumalay Street, ha? May talong ako. Ito pa, isa pa. Ano ba? Sa'yo, boss Will. Yun, may talong ako. Talong daw. Boss mo na to. Sa isa lang. Sa isa lang, mga nakakahiya naman. Huwag natin abuso. Isang tumpok, 50. Kabus official, shoutout. Uy, mayroon akong ano ha, may premiere ako ha. Kilalang kilala na si B-Boy TV at saka si Will ito. Ito,
Punta ako. Sige, Tatay Robin, punta ka. Will, you're famous at Mas area. Oh, yeah. Find the Philippines. Ay, find the Philippines daw, sabi ni Will. Will, punta ka rito, Will. December. Kakaguluhan ka niyan. Go, Tatay Robin. Punta ka na. Guys, thank you so much, guys, sa atin, ano. I-adjust ko lang ang aking premiere. Mukhang mahaba. Wala pa. Kaya, wait lang. I-adjust ko lang ang aking premiere, guys. Kasi may medyo mahaba-habang, ano to, usapan. I-adjust ko lang ang aking premiere, guys. Ayusin ko lang. Ayusin ko na, i-adjust ko. Pambukas na lang. Mukhang magiging busy. Mukhang magiging busy tayo. Yes, Will. Thank you so much, Will, for help other my friend in Dumalay Street. Hindi lang sa akin nakakatulong si Will, sa iba pa. Ate Jennifer, thank you. Salamat, Jennifer. Sabi ni Biboy TV. Will, famous ka na rito, Will. You for Will, buy my buy my corn, buy my vegetable. Nanay, yung binili mo. Let's go na. Oy, let's go na. Okay na ba? You're done already? Guys? Oh, guys, malapit na. Welcome po. Thank you so much kay Willie to eat. Aray ko. Sana all si John. May may agimat. Boom. Boom na. Okay na ba kay Matjo? Already done na? It's already to Oh yeah, wait lang. Vivo is here. Vivo, yan na yun. Oh, done, boom. Thank you. Wala akong load. 50 lang po, wait lang Wala akong sangkay load. Naglo-loading ang aking cellphone. Wait lang, guys, wait lang. Maggi noodles. Maggi noodles? Hindi po. Apat lang po. Bakit yun, 5? Dito ka sa 5. O yan, dagdag para matapos na po. Tapos nga lang po yun. Sige, wait lang. John, saglit lang John Magpaload lang ako. John, saglit lang John. Paload niyo ako, Mari. Itong number. Talking text. 0931. Anong load to? Ang gigabyte. 3193 42 357. Ano? 375. Sir, 931. 93 42 375. Giga 50. Oh, maya ko na bayaran. Ganun. Yahoo, salamat Sangkay P. Wait lang guys. Sige na boy. Sangkay B-boy, tawag ka na. Sangkay Matthew, thank you po. Panoorin nyo guys yung ating mga mga sponsor Ay, Sangkay.
Ilatag mo muna para makita nila. Lalakad ko 10. Oo, yung Na, 10 plastic nga. Para makita. ilatag mo yung 10. 10 plastic nakalatag. Din, ano, yung mismong ano paninda. Wala, isang tabla pa kailangan. Baka isang tabla. Pre, sakto yung makikita mo sa Di para makita ni Will, kasi gusto makita ni Will. Yung nasa ibang bansa, gusto niya eh. I want fish. Tabla, isa pa. Wala tayong tabla, isa pa. Bahal mo, isa-isa oh. Isa, bahal pa kita mo, bahal. Isa, tapos dalawa. Ito, bawasan mo ng isa. Anim. Tapos labas ulit ng bago. Kasi kailangan yung ano, yung kada tumpok diyan, iano mo lang ng apat-apat, ano pre? Apat-apat para magtumpok ka muna ng 10. Tapos gawin mo pag binalot mo apat-apat tapos bigyan mo yung mga senior. Lahat, maka... Oh, para hindi lahat yung isang tumpok. Hindi, wag. Ako magbala dyan. 10 lang dapat. Basta 10 tumpok ang gawin mo diyan. Apat na malaki. Kasi yun ang binayaran. Wag, isa. Dalawa. Tatlo, apat. Lima. Anim. Para marami nga daw makakuha. Apat-apat lang nga daw. Tapos gagawin mo ngayon pag binalot mo sa plastic, apat-apat lang para mas maraming makakakuha. Tira mo sa akin yung 2 tumpok kay may pagbibigyan ako. Huwag mo nang bawasan yung akin. Huwag ka na makialam dito. Upal ka ba? Ha? One thing ba't muna? Free fish. Oo nga, Sangkay B-Boy. Thank you so much, Sangkay B-Boy at kay Jun. Hello, Beboy. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Inaabangan na namin. Tray na lang. Atong na yung tray dito. Ano doon yung paglo ni Bebe? Wait lang guys, inaano pa, inaayos pa. Paunahan na lang. Oh. Yung mga katanggap pa. Wag tayo mag-agawan. Kailangan diyan yung mismong ano, yung magbibigay yung mismong may-ari. Ako magbibigay lang ako, bahala kayo diyan. Yung mga katanggap, Yan na. follow, share. Subscribe kay Will. Yung makakatanggap, subscribe natin si Will kasi siya nag-sponsor. Ganun natin gagawin ngayon. Yung makakatanggap, subscribe si Will. Kung may cellphone kayo, may ano kayo load. Hindi, pwede na to. 140. Subscribe nyo si Will para ano, makatulong tayo sa kanya. Tinulungan na tayo eh. Ay, tatanggap. Subscribe natin si Wills guys. Will 808. Will 808. Will 808. Pati nga 808. Patingin niya ako kahit kanan din. Ayan. Search mo. Tapos pakita mo rito. Subscribe muna bago ibigay. Ayan. Ano mo yung mismong ano niya. Asan na yung ano? Andyan. Will it 08? Ay, hindi. Ay, double L. Ayan, 808. Subscribe niyo ako guys. Gusto rin wag ano. 808 yan o. Sampun po kailan dito lang. Ginawa mo to. Ayan, ano mo yan, Will. Subscribe ka ni Helen. Dan subscribe. Notification ko to pare. Ano ba? Yun sa YouTube. YouTube yan eh. YouTube ba yan? Facebook yan? Baliw. Hindi kasama yan. Galit ka o, hindi naman. Yeah, B-boy. Search mo. Will 808, tsaka B-Boy TV. Will 808. 28? 808 pala. 808. Walang malalagay ko rito. 808. Ayan. Tapos pakita mo rito para... Ayan, yun yung sa baba. Oh, baba. Punta sa yung mismo niyang video. Pindutin mo yung ano niya. Ito. Huwag yan, hindi sa kanya, yan. Oh, gwapo pala to eh. Guwapo talaga yan. Ayan guys. Will, dan subscribe to you, my friend, Loy, and B-Boy TV. Search mo rin B-Boy TV. B-Boy TV at Sangkay. Kasi tatlo sila eh. Nanggagaling kay, B-Boy TV. B-boy? Oh, Y. TV. Marami mabigyan ka kay Bibi. Yan. Huwag yan. Yung dito pindutin mo sa baba. Yung baba. Ito, search. Yan. Magbabawas sa kanila. Yan. Tapos, hanapin mo yung... Hindi yan. Ingat mo. Diba? Hindi yan. Yan, sa baba. Yan, ito. Ha? Yan o.
Ano yung pupuntahan mo yung ano yun? Saan kay Matthew? Matthew and Mommy's World. Len, ganun din sa'yo, Len. Kay ano, kay B-Boy TV, search mo rin. Matthew? Matthew. B-Boy TV. Di, Matthew. A-W. Ano? Okay? AW? Ano yun? Ito ba? B-Boy TV yan. Subscribers ko na siya eh. Si ano, si Matthew. Ito, si Matthew. Matthew, dan subscribe to you. Yung iba dyan natin mga grupo, hindi muna kayo masubscribe kasi. Glory Creation, shout out. Will, dan subscribe, ano, Loy Loy at si Helen. Helen lang. Will, i-follow mo ako. Paano mo? Halika rito. Dito pa. Willie 28. Oh, di ko papakita mo mukha mo kayo. Baka maano masip. YouTube, tangik. Ayun ba? Facebook ka nagpupunta eh. Ator ka eh. Paano doon? Subscribe mo Willie 28. Sikat ba yun? Hindi naman. Hindi na sikat pero mayaman yun. Ayan. Will, hindi. 808. Ito nga. Wait lang. Uy, meron pa! Meron pa! Wait lang yung magsusubscribe lang bibigyan ha. Bilangin mo yung nag-subscribe. Yung magsusubscribe kay Will. Si Will lang nag-sponsor. 50 lang. Will, dan subscribe to you ano, my best friend ano. 50. Ayan. Oh, dan. Wait lang, B-Boy TV. Sabihin mo na rin, i-follow niya ako. Subscribe ako. Anong pangalan niya pare? Will, B-Boy TV. Ayan. Tapos, B-Boy TV at siya Will at Sangkay Macho. Oh, palabot na ako. Macho. B-Boy TV. Lalagyan ko muna yan yun. Yung tapang sa bahay. Pinisigurado mo na, baka hindi ka mabigyan. Bibigyan kayo, di pa yung bibigyan hanggat di pa ano yun. Wala ka subscribe ba daw eh. Lahat na nakasubscribe yun lang bibigyan. May kasamang talong Sa- yan. Ha? May kasamang talong? Sunod mo yun. Baka hindi ka nga rin nakasubscribe sa akin. Subscribe mo nga ako. Buwanga ka. Nakikita ka ito sa Facebook? Sa Facebook yun. Hindi na kailangan pare, nakasubscribe ako sa'yo. Sa YouTube, di ka pa pala nakasubscribe sa akin. Bashare pa naman kita. Bashare ka to guys. Wait lang. 50. Basta yung 10, wag mo ipamigay. Tiyan mo, di pa siya nakasubscribe. O, di ba? Ang tagal-tagal niya na. Anak ka ng tipaklong. Saglit lang. Hindi pa. O may ano, may dalawa pang kupal O yan, kinakausap. panoorin mo. Ano ba? Will ito 8. Ano to? 08. 808. Yan, tara yan. Yan. O, dahan, subscribe. 2, 3, 4. 4 na yung nakasubscribe sa'yo, Will. Yan, sana ano pa si B-Boy TV. B-Boy TV. B-Boy TV na lang. B-Boy TV. Taas, kwento lang. Wala, dami nagpi-PM sa akin. Tirahan nyo daw ako. Patay tayo dyan. Yung mga subscriber ko dyan, B-Boy TV. Dapat manok yung pinapapak yun. Baliw. Kung sana kung... Matthew. Ang kay Matthew, sana makatulong to ang aking mga subscriber sa iyo na ating mga kaibigan dito sa Lumalay. Niwan ko na yung paninda ko eh. Dahil sa inyo lang guys. Nag-adjust ako ng aking premiere para sa inyo lang guys. Thank you so much guys. Yan. Oh, di ba? 3 kayo na subscribe. Sangkay Matthew, Sangkay B-Boy at Willie to Eat. Lahat yan. 4 kayo no? Sino yon? Ikaw, 2, 3, 4 sila. Oo, bibigyan ko yan. Ate Jennifer. Matik yan. Yo, what's up mga kawaray?
Oh, ready na? Oh, ito. Ready na guys? Okay na ba? Magsabi na lang. BNG Mix Vlog, shout out! Oh, game na ba? Kay Will yan, kay Will. Okay. Kay Will. What's your ano, video? Boss John. Boss John? Ayan na ba yun, Malo? 10 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lima. Sa'yo mo pagkano? 4-4. At magbibigay ako 4 Kanina, na isang ilan tao. tumpok yung kanina? 10. Hindi, sa isang tumpok ilang piraso. 5. 5 lang yun? 5 nga. Malaki maliit. Pito yun eh. Ha? 5 nga. 5 lang ba yun? 6 lang yung maliit. Ganito. Yung pito yung pinakamaliit. 6 yung maliit. Well, okay na Will. Nalo namin maliit malaki. Vlogger na lahat. Sabi na lahat. Thank you, Will. Okay na, okay na. Anong masarap dyan, Ibrito? Dito, pangat. Bigyan mo muna yung nag-subscribe, si Loy Loy. Subscribe. Okay. Alin dyan? Isa lang. Thank you Will, thank you. Itumpok mo. Apat. Apat. Dahil apat lang daw. May iwan kasi isa eh. Tira mo yung akin dalawang tumpok ha. May pagbibigyan na. Tumpok. Ito na Thank you, Will. Thank you Will. Salamat. Tapos kay Ate Jennifer, ano mo, apat, bigay mo dito kay Anthony. 2. Pre! Isa lang, isang tumpok lang. Pre, kunin mo na. Salamat ka lang kay Will. Ayun na. Salamat, Will. Tapos kay ano, BG. Ikaw. DJ. Libre Apat. ka na rin. Isa pa? Mamaya naman. Balik ka rin pag may time mo. Thank you lang kay Will. Maraming salamat sa Ano ha? yung blessing. Parang George Bay mo no? Bigyan mo. Subscribe ako sa mga video mo. Makikita nila, ayun na si Helen. Oh. Will! Thank you! Pagbiado mo na pare. Utang na ka. Ikaw, Ellen, sa rin. Bigyan mo na, bigyan. Buka. Ayaw mo ba? Sino ba yan? Kuya Will! Sarapan. For viewers, shout out po. Nagkakagulo sila, nagkakagulo. Sorry na, gusto mo rin ha. Salamat kayo. Salamat kay Will, ha? Salamat. Salamat lang tayo. Kuya Will! Kunin mo na, bigyan mo na kay Helen. Salamat Kuya Will! Ay mami, libre na to. Oh, libre! Libre po. Libre na. Bigyan mo na si nanay, bigyan mo. Bayad dyan ay. Salamat po. Bye. Pasalamat. Apat lang. Pre. Mami kayo ka mami, pasalamat. Libre lang. Ay, 5. Sorry na, isa rin. Bigyan mo to si ano. Dito si ano, to pre. Dito si ano. DJ, sino? Dito si ano. Ito na. Mag-thank you po kayo doon ha. Ay, salamat. Thank you. Yung akin yung dalawang tumpok dyan ha. Dalawa na to, sa'yo na to, dalawa. Kita tatarubi ng isa. Thank you lang tayo kay Will. Ito Wala na. subscribe my YouTube channel, Mark Llorete. Sa akin yan. Wala yata ni. Pagiwalayin mo. Well done na, ubos na agad. Ang bilis. Will, pag-fish up. Magkano ang tumpok tol? Ano, 100. Huli na na, ano? Wala na. 100 ang tumpok. Boom. All done. Thank you. Wala na, Nay. Wala na, Nay. Nakuha na. Nakuha na po lahat, Nay. Ayos na, uwi na kami. Thank you, Kuya Will. Thank you po. Salamat. Thank you Kuya Will. Wait lang ha, nandito pa yung ano. Hindi ka naman. Tol, 100 ng tumpok tol. Banji. Yan oh. Wala na yung jabita. Mariloy. Ayaw mo? Wow, dahil pambul ka rin ng upal. Okay na? Okay na. Yung akin na, huwag mo kalimutan kay Tatay Robin ang isa nun. Dalawa. Yeah, Tatay Robin, tinirahan kita, huwag ka mag-alala. Thank you. Salamat ka lang kay Will. Kuya Will, salamat. Kay ano, kay kay Matthew. Sa kay Matjo, salamat din. Thank you so much. Makakauwi ka ng maga. Yung nagka-camera, di ka magpapasalamat? Salamat, Mark Joy Waray. Waray TV. Okay na. Thank you. Salamat, Will. Wait lang ha, mamaya. Thank you po, Sir Will, Kuya B-Boy, and Matthew. Ang kay Matthew, Will 808 at B-Boy TV. Thank you so much sa inyo guys ha. Maraming salamat Sir Will, birthday ko na. Well, thank you so much tol. Pa-Gcash ko. 2 tumpok. Oy, 2 tumpok. Sige, ano mo sa akin sa Gcash. Wait lang, ano ko ibaba ko yung Gcash ko sa iyo. Sa akin mo send para ano ko na lang. 2 tumpok. Tol.
Wait lang, ano ko yung Gcash number ko. Oo, 2 tumpok. Yan tol, lang aking number. Sa Gcash number. Ano mo? Send mo na lang. I-mark ang pangalan, I-mark Joe Salvano. Sabihin mo lang pag na-send mo na para ano natin paano na yung 2 tumpok. Ha? Kailangan. Bigay mo na lang, ikaw na magbigay. Bigay mo kay nanay. Tara. Yan guys, yung nabigay ni yung nakuha ni Well, follow mo ako sa akin. si tawag nito si BG, bibigay na lang niya kay nanay. Ayan si nanay yun nakaupo. Bait mo talaga pare, ang gusto ko sa iyo eh. Ang prito, Pamprito, ito bibigyan ni Ito guys Nay, pinapabigay sa iyo ni Willie to eat. Thank you so much. Salamat lang po tayo. Yan guys. Ay kay nanay Kuya Will, pengin Salamat lang tayo kay Will. Kuya Will, pengin. Will ito eat. Oo. Ikaw Thank you. naman. Ilan taon na kayo, Nay? 86 years old, di ba? Di ba? Bata ba? Bata pa. Thank you kay BG. Thank you kay BG. Sige, Nay. Sariwa. Go, Banji. Tol, Banji na i-send mo na. Para i-ano ko na lang. Hoy! Hindi yung pagkain! Go, Banji. 14 viewers, shoutout po sa inyo at 33 thumbs up. 50 lang yan, Nay. 50 lang po, 50. Ha? Murang-mura na yan, inay. Mura na. Shoutout sa 11 viewers. Thank you so much, guys. Dapat lahat yung ganun, lahat ng bibigyan ng subscribe ng saya, saya. Kailangan talaga natin sticker para lumago tayo, lumayo na tayo. Almar Ogay, thank you so much. Kay B-Boy, maraming salamat po. Kay Matthew, thank you. 12 viewers, thank you so much. Talbanji na, mo na? I-delete ko yung aking Ang bagal yan. Siyempre, libre pa naman eh. Saya makambili na. Tol, 3 tumpok, na-send ko na, 300. Oy, dali na naman. Thank you, Banji, Banji Mix Vlog. I-plan check ko nga. Tol, Banji, maraming salamat, ha. Okay na. Dali na.
Meron, tatlong tumpok. Yo, what's up mga kamaray? Sino may ano isda dyan? Oh, ito. Dalaga, mas marami. Sabi ko isang kay Biboy. Ay, ito, tatlong tumpok. Sabi ko isang kay Biboy, 14 eh. Hindi, iba naman to. Iba to kay Tol Banji to. Tol Banji. Tatlo! Oy, thank you! Saan bibigay yan? Wait lang, siyempre, may ako pagbibigyan ako niyan. Ako nang bahala dyan magbigay. Maraming salamat! Tatlo lang. Go. Po. Solid hanatik. Ay, Maroko, shoutout sa'yo. Ito, hindi na. Ayaw mo na rin ito. Ayaw mo na nito. Okay na yun, 1,000 na sa'yo. Gusto mo pa, lahat na lang sa'yo. Para makauwi na ako. Aray ka. Huwag ka pare, Loy. Magtabla ka kasi. Kunin, ayun na kay Loy isa. Loy, ano mo na yan? Tabla kasi na siya. Balot mo na yan. Ito, Mark. Dalawa. Okay, dalawa lang, kay para kay Loy ang isa. Yabat ang bibigyan natin, yung hindi nag-iisda rin. Wait lang guys. Wait lang. Itumpok mo lang, lagay mo lang dito. Wag, ilagay mo lang dyan. Ako magbibigay dyan. Meron ako pagbibigyan. Yan na, tatlo yan, tatlo. Ito, hindi na nasama sa pre, itong dalawang to. Hindi na yan. Sa kanina yan. Yung tatlo, ay yung dalawa akin yun ha. Ito pre, nakikilid. Ah, sangay. Tol Banji, maraming salamat sa iyo tol ha, sa ano, ito yung ano mo, yung isda mo. Meron lang ako pagbibigyan nun. Wala kasi nagkakamera. Asan ba si Christian? Pare, asan ba si Christian? Asan na yung tatlo? Ay yung ano, apat na tumpok, ay 5. Sabi ko, tatlo lang. Ayun nga, yun o. Huwag na yan. Daan-dala, may sundan me. Lagay mo lang dyan, lagay mo lang dyan. Ijabeta mo, te. Eva, hello. Hello Mark, thank you sa bigay mo sa amin very much. Walang ano walang ano man po, Ate Eva. Tol Banji, naka-prepare na po yung ano mo, yung tatlong tumpok. Meron ako bibigyan nun. Salamat Tol Banji. Ayan, yan, bigay mo dyan, Loy. Loy! Joyce, bigay mo kay ate. Yun, nagtitinda ng ano. Yun, yung isang, yung ano. Yung Yakult. Hindi yan, yan ito. Yung ano, ayan, yan. Bigay mo dito kay, ano, kay ate. Ayude na. Kay Yakult. Libre yan. Oh! Libre daw, libre. Ayan, libre yan. Libre. Bayad na yan. Pasalamat lang tayo kay Tol Banji. Ay, thank you. Banji. Thank you, yan. Tol Banji, binigay ko na isa mong ano, tumpok. Dalawa na lang, dalawa. Thank you. Nanay. Sige, bigay mo na. Ano, ito ulit? Yung ganyan lang, yung ganyan. Bigay mo para isa na lang. Oh, Nay, pasalamat ka, Nay, vlog. Libre yan. Pangalan daw. Libre lang kay ano, kay Banji. Ibanji daw, Nay. Banji. Sa nasa Hong Kong. Libre yan, libre. Pero abroad, England.
Galing Thank you. England yan. Sige, sige. Toronto, Canada. At England ba? Toronto, Canada ba yun? Asan ang ano niya? Canada ba yun? YouTube? Opo, sa akin, YouTube ko. Ano pangalan? Mark Jowaray TV. Ha? Mark Jowaray TV. Sa YouTube. Okay. Okay na, nice ko natin yung makita. Mayroon pa tatlo dyan, no? Tatlo. Yung tatlo pa? Tatlong jabeta, yung dalawa sa akin, tsaka sa akin parang... Nagkakagulo sila. Puro tawag sa akin. Tapos, pagdating ng ano, di ako pinanonood yung mga video ko. Mga hator. Aray ko. Hi Will, thank you so much Will sa blessing mo kay Jun. At kay Tol Banji, maraming salamat. Mayroon pa isang tumpok. Hindi ko muna ibibigay. Te! Joyce! Te, halika ka muna te! Te! Te, sulit lang po. Joyce! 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 Yung isang tumpok, dali mo nga dito. Bigay ko dito kay nanay. Pasuyo. Di ko kasi kaya mga kawaray, dalawa kang hinahawakan ko cellphone. Yung isang tumpok lang, ilagay mo na dito yung dalawa. Na ito na yun. Isa lang tumpok. Yung balot, isang balot. Ate, saglit lang po may bibigay po. Ito kay Junjun. Ayan, bigay mo yun. Bigay ito, bigay. Bigay libre lang yan. Libre. Ay, di ka uwi. Sige, ilagay mo dyan. Hindi pa pala siya uwi. Hayaan mo na. Ako nang bahala dyan. Di pala ano. Yung deserve tayo. Bibigyan natin yung deserve. Naghahanap buhay din. Gusto ko yun ang bigyan ko. Shout out mga kawaray. Sir Robert Bagalanon. Thank you so much po. Huwag yan. Ano yan kayo. Magtatawag na naman yan. Tatay Ruben! Bilisan mo naman! Hanap lang tayo mga kawaray dito na talagang pwedeng bigyan. Na nangangawit ako. Pero pinagagawa ko. Aray ka. Pero pinagagawa ko. May camera na ako sa isa. May camera pa ako. Ay, salamat Banji sa blessing para sa ating kababayan. Thank you Banji ah. Mayroon pa isa dito, Tol Banji na isang balot na ano, esda. Mayroon akong pagbibigyan. Ano lang ako na talaga yung kumakayod talaga. Na ano, yun ang pagbigyan natin. Banji, Yahoo, thank you Banji. Sayang Banji, di ko na pa-subscribe yung mga YouTube mo. Sunod na lang. Pag ano. Salamat kay Will, kay Sangkay Matthew at Sangkay B-Boy. Thank you so much. B-Boy, TV, maliit na bagay. Oh, diba? Thank you guys sa inyo. Salamat Banji ah. Nakita ko na, nasend mo na sa akin yung 300. Hindi ako nababayaran. Nagla-live pa kasi ako, ng hirap kaya. Tingnan mo yung ginagawa ko. Yo, what's up mga kamaray? Kabilaan, yo, what's up mga kawaray? Yo, what's up mga kawaray? Yo, what's up mga kawaray? Ang gulo-gulo. Dalawa hawak kong cellphone. Ito, tingnan mo guys. Pag tugmain ko na, aray ko. Katutuwa naman si Lola. Oo nga po. Dami nating blessing. Oo nga. Thank you Sangkay Biboy, Sangkay Matthew. Tay, ilan? Wala po. Mahal po ang mais na ano, tatay. Yung Tatay Robin, nasaan ka na? Aywan ko. 100 ng kilo po. Hirap na hirap ako. Dami kong hawak ko. Maya na ka pare. 13 viewers at 37 thumbs up. Shoutout. Ma'am Eva, may galaw shoutout. Tatay Robin, nasaan ka na? Aywan ko, nasaan na si Tatay Robin. Dating si Tatay Robin. Tapos na yung mga bigay. Okay. Thank you pala kay Sangkay B-Boy, Sir Will at Sangkay Matthew at sa ating kaibigan na kaibigan ko sa White rin si Banji Mix Vlog. Thank you sa inyo. Thank you sa iyong pagbigay. Ng pagbili ng 3 tumpok. Thank you so much. Yan na. Yan guys, ito yung 3 tumpok ni andito na yung kay Tatay Robin, tinabi ko na kay Tatay Robin at yung kay Tol Banji na na isda nandito pa. Yung mais ko marami pa. Tutak na mais. Oy, Miguel shoutout Tol Werdu. Tol Werdu, thank you so much sa pagpasyal.
Nagkakagulo na naman ang palengke dahil sa libre ni Will at ni Banji. Thank you so much sa inyo guys. I love you. Kapatid Banji, good morning. Wala pa rin. Grabe. Kapatid Gordo, may galap shoutout sabi ni Banji. Uy, isda! Isda ko rito. May, niuwi ba natin itong isang balot? Ulam natin. Wala tayong ulam eh. Tatlo to eh. Kay Tatay Robin ang isa. Akin yung isa. Tapos yung isa. Bahala na kung sino maswerte magbibigyan. Kapatid, Miss you, B-Boy. Miss B-Boy, baka punta ako dyan. Batangas. Uy, Daniel. Ginusto mo yan eh. Sarap. Sarap mag-camera ng dalawat kabilaan. Sabi nga nila, subscribe nyo guys si Willa at Sangkay Macho at B-Boy TV. Nagkakagulo. Sige. Yung mais ko, tambak eh. Boss, mais, 50 na ito. Kanila idol Japper. Oy, sarap. Kailangan kasi may camera sa akin. Sayang. Wala si Christian eh. Laging wala eh. Banji, maraming salamat. Alay, nagluluto ka ba? Nagluluto ka ng ulam? Ha? May ano ka? Napok mo muna. Ano tayo? Mag-vlog tayo, mag-vlog. Nag-ano ka, nagluluto ka, nagsasain ka? Feeling marami kasi ako mga konti na yun. Di ba, bibigyan lang ako sa yung ano, ulam. What's up mga kawaray? Meron tayong nakita na ng karton. Naghahakot, tawag no? Nangangalakal na nagkakarton si Kuya. Yan. Tol Banji, yung isang tumpok mo na binili, dito ko na lang ibibigay kay Bossing. Yan. Thank you lang tayo kay Tol Banji. Salamat. Kay Will, salamat. Ingat. Salamat. Salamat pang-ulam ka na. Sandaan yan, Kuya. Kilo. Nag-ano siya, nag-aangalakal. Bossing na nangalakal. Kaya, deserve yan, mga ganyan ng bigyan. Kasi, ano yan, naghihirap talaga sila maghanap buhay para sa pamilya. May pamilya ka ba ya? Meron lang ako. Sama? Dalawa? Ay, kala ka dalawa? Kala ka dalawa? Sige, salamat ka ha. Sinsya na sa balan. Kaya? Asba! Pilipino! Makasisipan! Iba! Guys, thank you so much! Diba, meron tayo nabigyan. Bayan yung ulam natin dito na ano, bigay ko na rin ba? Magkano mais tol? Ay naku, mura lang tol. 50 lang tumpok. Aba tol Banji. Ayan tol Banji. Ay salamat. Pusit gusto ko. Ano ba yan? Pusit pala gusto mo. Pusit gusto mo. Ay tayo dyan. Wala mong pusit dito. Ayun o kay Joyce, pusit. Ay palitan natin to. Maya na lang, bibili na lang. Maria P. Good morning. Sabi ni Tol World. Go B, sa mais tayo. Maria P. Hello. Marami tayo akong mais dito guys. Marami pa akong babalatan. Salamat po sa 13 viewers. Salamat. Ay, Tatay Robin! Yan! Dito na si Tatay Robin. Nagkakamera, naguguluhan ako, Tay. Ha? Nakupuluhan. Sayang. Wala nagkakamera? Dito na pala si Tatay Robin, guys, oh. Tatay Robin in the house. Tatay Robin. Shout out. Yo, supportive. Pag may ano, andyan agad. Kailangan ng tulong. Traffic ako sa Nahanap ka ni B-Boy. Ganun eh. Sabi, nasa na si Tatay Robin? Ano si Waray, naghihirap na. Tol, magbasa ka. Ay, sorry. Ano ba yun? Magkano sa mais mark? 50 lang tumpok to. Ano, Sangkay B-Boy? Tol, magbasa ka. Mais. Oh, mais. Ma'am Melody, hello.
Mapanis mais mo ha. Tol Banji, thank you so much. Tatay Robin, magalaw siya tol. Guys, aray ka. Marami pa akong panumpok eh. Ang plan, tumpok ko lang. Para mabilang. Banji, may 400 ako dito. Uy, sa akin naman. Oh. Oy, sahod! Sa akin naman. Oh. Tapos na yung nag-iisda oh. Akin naman oh. Akin naman, para masiyaw. Wala yung puti, mahal ang puti. Hindi na oh. Sarap ng puti. Sarap nga yung tayo. Oh. Nilagyan ko ng ano. Ano sabi? Banji, may 400 pa ako dito. Miss Biboy, di pa nakita ni Tol Mark mo guys. Magkano mais? Ito tol ah. Wait lang. Pakita ko lang sa'yo. Ayan. Yan tol ah. Marami pa akong babalatan. Marami pa yan. Ayan, isang sakong ganito. Puti. Ay, dilaw. Puro dilaw yun. Babalatan ko pa yan. Ito yung mais ko. May apata, may limahan. 950 yung nakalatag. 950 yan? Oo, nakalatag. 50 ang tumpok tol, Banji. Yung nakalatag dyan na ngayon ay nasa 950. Pero meron pa ako ditong babalatsan. Yeah. Meron pa sa sako. Sa sako. Grabe naman, grabe yung bilis yung mga dumarating. Dami ah. Ano daw? Grabe. Kasi nauna yun si sigaw ng sigaw si Junjun. Sabi niya, Will! Ay, kanina. Sabi ni, Will, baka naman, yung isda mo naman namin, sanda ng tumpok. Tuwa siya. Bilog-bilog. Tapos linapit ko ron. Sabi, Tol, 10 tumpok, go. To Banji Mix Blue. Uy! 10 tumpok! 10 tumpok, 500. 500. Sa'yo, B-boy. Uy, makakalibre tayo ng mais. Tol, 10 tumpok. Ay, thank you. Tay, pwede ba video ako muna, Tay? Ha? Video muna ako, Tay. Thank you so much, guys. Uy! Libre na naman. Tabi mo sa akin. Tatero. Ayan, dyan na isda mo, Tatero. Tinabi ko. Ay, salamat. Hey boy, sa isda. Sa bilog-bilog. Ayun, pa yan nakaplay. Dito nakaplay. Di ba? Bukit pa dyan ah. Bayan mo na. Okay. Sabi mo lang. Nagkataon may bagyo. Ay, kwenta lang po, 50. Sige po. Ay, kaya ba? Guys. 400 pesos min mark boom. Ay, 10 kay Tol Banji. 10 kay Tol Banji mga kawaray. Maraming salamat kay Banji Next Vlog sa kanyang sponsor sa akin. Kaya play na type. Thank you sa 10 tumpok, 500 yun. Kay B-Boy TV, 400 naman. At una na rin yung kay Willie Pukita, kay Matthew. Salamat sa inyo guys. Suporta nyo. Babalot ko na to, babalot ko na. Wait lang po, nabigyan na po kayo. Iba naman po para hindi naman po lahat sa bali itatabi ko yung isa kasi bali lang 1, 2, 4 6, 8, 10, 12. Siya mo yung kanina. Tandaan, kwenta lang. Ganun no? Isang tumpok, bili ka muna. Maya na yung libre. Salamat kay Tatay Robin. Kurt, Andrew, shoutout. Oy, Sir Andrew, shoutout. Oy, pare, mais. Sige. Punta ka na dito. Kuya Andrew, punta ka dito, Kuya Andrew. Kunin mo na yung isang tumpok mo, dali. Bagong-bago to. Sariwa. Kuya Kurt, Andrew, dali. Punta mo na rito. Tatabi ko yan sa'yo. Ito na yung isang mais.
Kan dito. 50 lang yan. Napakamura na, 10 ang isang piraso. Samantala sa ano to, 30. James! Ito yung James dati. Bond, James, welcome. Mark Anthony. John Lloyd. James Bond, Thank you so much guys. Bagong pangalan ahit ng aso. Kuya Andrew, punta Dugyot. na rito. Kuya Andrew, punta na rito dali. Kunin mo na yung mais mo. Tol, nasa send ko na yung 500 pang 10 tumpok. Ay, thank you. Nasend na. Pangalan. Pangalan ng aso. Bakay tayo. Mark Anthony. Pangalan ng tao, So much, Dugyot, guys. Dugong, Nano. Ang pangalan ng tao, ang pangalan ng aso, James, Ricky, Dakyak, Sabawi. ang pangalan naman ng tao, Dugong, Dugyot, Nano, Kamong, Ilong. Thank you, Tol Banji. Maraming salamat. Ilan na to? Babalot ko muna. Babalot ko muna. Babalot ko. Thank you kay Banji. Tol Banji, maraming salamat. Thank you sa'yo. Ito na yung ano, yung 900. Kasama yung kay B-Boy. Ginawa ko na lang yung iba, apat-apat. Tapos 3 para maraming mabigyan. Tay, gat mo muna tayo. Mag-video ka naman sa'yo. Huwag kang clip tayo. Huwag kang clip. Ano naman yung clip dito? Clip ka dito. Para may Ang kay B-Boy, thank you. Ibigyan ko ng content din si tatay. Hala, I'm not Will. Ay, B-Boy TV. Ano yun? Tatay Ping, shout out sa iyo. Guys, mga kawalan, may libreng ano kay Banji Mix Vlog, kay Tol Banji, maraming salamat sa B-Boy TV at Willie Totit at kay Samay Matthew, maraming salamat sa inyo sa suporta nyo. Para ito, bahala tayo. More releasing guys, thank you so much. Ay, wait lang. Lagil muna po kayo. Huwag kang umiyak, tay. Wala na siya pagluluto. Okay, bante. Ano ba yun? Ang bahay. Ang bahay, tay? Okay lang. Hindi yung masyado. Ito naman, mais, tay. Mais. Walang mais. Ay, pinulog ko. Ayaw mo na, wala kang bahay. Wala pala sa paglulutuan. Sige lang po. Pare, napanood mong Star Trek ni Discovery TV series? Di ko alam. Puntahan mo na si Andrew dito yung ano mo. Papalit ako na. Papalit. Thank you. Panji, thank you so much. Nabalot-balot ko. Kani-kani sa akin. Yung malapit siya. Sa malapit siya. Maraming Babalot lang tayo guys ha. 16 viewers, thank you so much guys.
Wala tayong panggas tayo eh. Wala tayong panggas. Ano lang tayo, isa lang tayong vendors. May ano natin, mangga. Boom, mais, thank you. Thank you kay ano, kay pare, kay Tol Banji. Thank you so much, Tol Banji. Ito, binabalot na natin. Dito si Tatay Robin, pinagyan ko siya ng clip. Sabi ko tayo, mag-video ka para may clip ka rin. Ano kayo, Rebel? Mag-subscribe ka rin ko. Oo, subscribe mo na yan. Sige, mamaya ah. Subscribe mo na yan. Ano, bumili na rin pala naman yan eh. Oo, nandito yung pera mo, mamaya na. O sige, pagbalik, bibili namin tayo, sir. Bumili ka muna ng ano, mamaya na. Bigyan limit ko pa yan eh. Dirimit mo. Ay, sabi pala, ano, prank lang pala, prank. Baliwala ang ulan sa akin, oy. Sir Andrew, punta ka rito. Nandito po yung ano mo. Guys, kunin mo na. Saan tayo kaya na ito mamimigay ulit? Kaya ito mamimigay. Lalabas tayo. Wala, magbibidyo. Ito magbibidyo? Ito, makakakuha ng... Basta mga manang. Sino itong Magkano sa mais? Pita lang po, Nay. Tayo tama. Sige po. Kasi nadinig niya eh. Saan ka lalabas eh? Five, 10, 20. Ito na, sangkay B-boy. Na ano ko na, na ayos ko na. Bali, 20 tumpoks balot lahat ng nanagawa ko. May 3, may 4, may 5. Doon tayo sa labas o dito? Hindi ko nga alam kung saan eh. Kaya mga kawaray, oh. Yung ano natin, yung mais natin. Bali, 20 balots yung nagawa ko. Yan. Sangkay, ay Tol Banji, nandito na yung mais mo. Oh. Binalot-balot ko na. Kasi yung iba nun, may 4, may 5. Ang ginawa ko, para umabot ng 20 tumpok ng balots. Mayroong 4, may 3, may 5. Ayan. Sino ba itong Andrew na to? Thank you. Sino to? Tol Banji, maraming salamat ah. Send ka na yung ano eh. Yung ano. Yung lagayan, no? Wala eh. Wala kasi dito. Wala sila. Nandun sa kabila eh. Ano? Lalabas ko kung ba mga sagasaan sila dito. Nakakaya kasi sa Tol Banji, wait lang ah. Maghahanap lang ako ng lagayan. Manghiram lang ako kay nanay. Wait lang, tay. Diyan ka muna, tay. Manghiram lang ako kay nanay. Manghiram lang ako ng lagayan kay nanay. Ng ano. Ng mga lokal na pamahalaan mula sa unang distrito ng Pangasinan ang 13 viewers. Kurt Andrews. Yahoo, sabi ni BBay TV. Saan si Nay? Nay, pera muna ako ng ganito, Nay. Nay, pera muna po ako ng ganito, Nay. Sige. Maglalagyan ko lang ng mais. Gusto mo mais, Nay?
Libre. Oh, libre yun. Galing sa... Puntahan mo na dito. Sige. Andiyan ka pala ano? Pare? Bawal dyan. Bawal magmura. Baka tayo mapalo ni ano. G-Unit talaga pangalan ko. Itong cart. Shout out. Ay, shout out. Sa inyo. Opo, nagbabalag-balagan. Tay, ito na, nakairam na ako. Ari. Alin? Arriba. 900 lang inano eh. 900 lang. Tay, pa-video muna ako, tay. Pa-video mo, saglit lang. Wala si ano eh. Dito tay, dito ka tay. Bibigyan ko lang. Andiyan si Chingkay kaso. Naka-din ha? Di pa po. Malaglag ah. Di pa nakaplihan tay. Thank you kay Tatay Robin. Oh, nasaan na ba yung ano dito? Saan kay Banji? Meron ako pagbibigyan. Kay nanay hiniraman ko ng rich. Ito. Thank you lang kay Banji. Thank you. Yan at. Tol Banji, lalagay ko muna dito. Lalabas kami para wala kami masagasaan dito. Nagtitinda ng mais din. Doon kami sa labas. Wait lang. Manood na hirap pala maging vlogger pag wala kang taga-camera. Wala kami dito. Patay tayo diyan. Shoutout pala kay Marlo. Sana bumalik ka na. Oo, Marlo daw. Nag-aaral pa kasi yung pamangkin na yan. Pamangkin namin. Bakit nasaan na? Nasa Batangas nag-aaral. Oo, mo yun. Kung sa akin. Ay, oo pala. Sorry. Liman ka. Liman. Bigigi. Yan na lang natin ito yung isa. Press mo na. Press. Okay. Sabihin mo na yan dyan. Oh, sige. Babawi na kayo. May bibili ba kayo? Sige. Saan tayo? Ano, kaya? Kaya yan. Sige. Paningkamot kayo. Pangahamot, good. Yan tayo. Salamat kay Tatay Robin. Uy! Ito ko lang Oh, nakakama. sa tulong sa akin kapag camera. Aray ko, ang hirap. Ayos yan tol, yahoo. Good man. Bibigyan ko rin pala ng clip si Tatay Robin. Maliit na bagay. Another na naman guys, another. Punta tayo dun sa Jordan. Tawid tayo tay. Tawid. Oh, David. Hop! Doon tayo sa may tricycle, mga tricycle ng Jordan. Doon ako sa tricycle ng Jordan magbibigay. Hey guys, punta tayo doon sa Jordan. Malinaw po ba? Malinaw o malabo? Doon tayo sa may sa Jordan Plains. Punta ako doon. Hindi pa lang, mga 4,000 pa lang. Malinaw naman. Punta ako sa may Jordan, doon sa may tricycle, doon ako magbibigay ng mais para may iba naman. Nakakaingal. Salamat kay Tatay Robin sa pag-camera. Thank you, Tay. Papalawakin natin guys ang ating channel. Gagawa natin ng paraan dahil sa mga sponsor. Hoy! Andito kaya si si Kuya. Dito matutuwa itong mga to. Ngawit na ako guys. Dito tayo sa may mga motor. Ya, pasuyo nga, ya, pababa.
Hanggang. May bibigay ako sa inyo, guys. Aray ko! Diyos ko. Tay, meron akong blessing galing sa... Tay, mayroong blessing galing kay Tol Banji at B-Boy TV. Salamat lang po tayo. Salamat ka lang. Wait lang, isa-isa mayroon nga tag-isa. Thank you. May nawakan mo nga muna to, video mo muna. Para makapag-vlog ka, Tay. Hindi, mahirapan ako magpasa. Hindi ako mag-video ka na lang ng ano. Tawag mo na. Video ka. Video mo. Video mo na. Tagal mo ba yun? Sa mga motor. Yan, guys. Thank you lang tayo kay Tol Banji at kay B-Boy TV. At Will 808 at Sangkay Matthew. Thank you, guys. Mabuti nandito si Mamay. Yeah. Salamat lang po tayo kay Tol Banji, kay B-Boy at kay Will 808. Nung dito sarap. Thank you po, thank you. Tay, pang laga. Salamat lang tayo kay Tol Banji. Subscribe mo yung YouTube ko, Mark Jowaray TV. Nasaan si dito? Si Kuya... Hindi yung... Pangalan ba nun? Dito yung Tuda eh. Wala ba siya? Hindi siya nagbiyahe? Pumalon dun. Kalimut. Napalo sa akin yun. Yeah. Salamat lang tayo kay Tol Banji at B-Boy TV at Sangkay Matthew at Willie to Eat. Salamat. Thank you. Salamat po. Wala si Kuya. Ang pangalan ba nun? Salamat. Thank you kay Tol Banji at kay pangalan nun? Nakalimutan, followers ko yun eh sa Facebook. Kilala niya ako nun. Hintayin ko na lang. Salamat po Mark Jowaray TV sa YouTube. Sa YouTube po. Ayun, may bago subscriber tayo, guys. Wow. Thank you, Lord. Sana lumago tayo para marami tayong mabigyan ng blessing. Ayan na. Kikita ka dito, ya. Thank you. Ako na nag-subscribe. Sa pilitan na to. Ayun niya, kita ka na ya. Kita ka na ya. Shoutout kay Kuya. Ang pangalan niya, ya? Jeffrey. Shoutout sa'yo, Jeffrey. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Yeah. Thank you po. Salamat lang tayo kay Tol Banji, Will at kay kay Matthew at B-Boy TV. Sige lang po. Yan ninyo na lang pag wala kayong ginagawa. Baka sakali. Tay. Pang laga po. Salamat lang tayo kay Tol Banji, Sangkay Matthew, Will 808 at B-Boy TV. Thank you. Wala si Kuya. Saan na kaya yun? Sino kaya? Hoy! Andiyan ka pala! Dito! Ayan pala, yung followers ko. Subscriber din. Nakalimutan ko pangalan mo. Ha? Ay, si Kuya Ricky pala. Kaya Ricky, thank you. Okay, shout out. Shoutout. Salamat lang tayo kay Tol Banji, kay B-Boy TV at Will 808 at Sangkay Matthew. B-Boy. Das Tol Banji. Tol Banji, salamat. Das Will. Salamat. At Sangkay Matthew. Nacho, salamat. Thank you Kuya Eric. Thank you, boss. Ito. Subscribe nyo na lang po aking YouTube channel, Mark Jowaray TV po. Thank you po. Ingat po kayo sa biyahe nyo. Kasi puro lang dumali ang nabibigyan ko, kaya naiba naman para tuda naman. Thank you po. Pa-subscribe na lang po YouTube ko, Mark Jowaray TV. Pa dito ka, para magpaano. Kita mo, ano mo ba? Hindi yan. Mayroon pa dito. Ilan pa ba kayo? Thank you po. Salamat lang tayo kay Tol Banji. Yun pala si Sige po. At B-Boy TV. More blessing, guys. Pasuyo na lang po. Mark Jowaray TV lang. Tol Banji. Tapos kay Will at kay Matthew. Thank you sa inyo, guys. Hawak sa akin. Oh yeah. Salamat lang tayo kay Tol Banji. Salamat, Tol Banji. At kay kay B-Boy TV at kay Will at Matthew.
Thank you po. Sino pa yung isa dyan? Hindi pa nabigyan. Kuya. Salamat lang tayo kay Tol Banji. Salamat kay Ato Banji. Siya si B-Boy. B-Boy. At sang kay Matthew. Macho. At Will 808. Pakalap ka. Will 808. Mga nag-sponsor po. Sige po. Search nyo na lang aking YouTube, Mark Juaray TV. Naka-ano ka na kuya Eric? Sa YouTube? Oo. Naka-YouTube na. Meron pa ditong, ilan pa to? Macho, waray TV. Tatlo na lang. Tatlo. Opo. Macho, waray TV. Meron pa kayo dyan mga kasamang tuda? May tatlo pa rito. Hintayin ko na lang. Tatlo na lang to. Hindi na sila mabibigyan ng iba. Babaan na. Lahat asa. Salamat tayo, May. Hindi na. Marami kami mais eh. Salamat pala kay Tol Banji. Maraming salamat sa sponsor at B-Boy TV. Sa kay B-Boy, maraming salamat. At asawa ko yan. At si Will 808. Thank you so much Will 808. Maraming salamat. At sa kay Matthew. Salamat ka namin. Asawa ko yan. Partner ko yan. Partner pala, di ba? Anak namin yan. Yeah. Sorry. Ingat po. Oh, yan. Uy, sana lumawag tayo, guys. Ayan. May tatlo pa. Tama. Yun. Tayo pa video ko tayo. Oh, ano mo? Magkano ka na? Bawag na lang po ito. Ihawakan mo lang yung kasi. Diyan ka na ko. Oh. Yan. Okay. Ayan o. Yan. Pangalan niya? Erwin. Ano si boss? Ano pangalan niyo po? Salamat lang po tayo kay kay Tol Banji at Will ito. Ano pa isa? Tama. B-Boy TV at sa kay Matthew. Oh, puro to, boss. Lagas. Juaray TV, so pag nga kalimutan, subscribe ha. Okay. Sa mga tatuda ng Jordan Plains, thank you so much sa inyo guys. Ayan o. Sana taong ulitin, meron pang magbigay sa atin. Nakabalik ako sa inyo. Thank you, boss! Thank you, Okay. salamat sa inyo guys. Pasensya na, hindi na nabigyan yung iba. Sorry po. Nawali sa susunod. Sunod na lang, sunod. Sayang, hindi umabot. Sige, boss. Mark Juaray TV. Mark Juaray TV. YouTube. Sa YouTube po. YouTube. Mark. Tamanay po, baka may susunod pa. Tamanay ako ulit. Ako ang videographer. Ayan o. Siya na po sa bala, ha? Guys, bagong subscriber mga kawaray. Si Kuya, ano pangalan niyo Kuya? Kuya Erwin, thank you, I love you. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Nandito tayo sa live. Guys, nandito tayo. Wala tayo sa GMA. Nasa kay Mark Juaray TV tayo. Hindi tayo nasa GMA. At TV5. Salamat po. Legit. Thank you sa 19 viewers. Viewers natin guys. Thank you so much sa inyo. Pasensya na kayo, hindi ko nabigyan. Naubos. Mga sakali meron pa. Thank you so much. Hindi po ako balik. Sabi ni General MacArthur, I shall return. Hi, Sharon. Thank you kay Tatay Rubin. Salamat sa pag-camera. Thank you po. Salamat po. Ingat kayo. Ingat. Salamat sa inyo. Salamat. Sayang. Marami po palang hindi nabigyan. Thank you po. Mark Juaray TV po. Maraming salamat. Ingat po kayo sa biyahe nyo. Woo! Nako. Sayang. Tol, ilan ba ang hindi nabigyan? Ilan pa ba na hindi nabigyan daw? Ilan daw nito? Ilan pa ba kayo na hindi nabigyan? Marami pa kami rito. Sa loob. Marami ba daw to, Tol Banji? Marami na silang tuda eh. Ay, dami nga. Ang dami. Yung na lang, nandito lang talaga. Ay, Jordan Plains ba yan? Oo! Sa Jordan Plains.
Nagbigay tayo. Marami sila to. Thank you po kay Kuya nanonood. Kay Kuya Erwin ba yun? Ilan po kayo nandyan hindi nabigyan? Yung nandito lang. Hindi, yung nandito lang, yung nandito. Sama 10. Ito. Mga 10. Mga 10 daw, tol. Ayaw, sangkay. Sangkay, B-boy. 10. Ulitin na lang, boss. Sige po. 10 daw sila, 10. 10 sila. Oo, 10. Susunod tayo ni... Kalinga pa meron din. Ayun. Ay, hindi. TG. Oy, TG. Saan to? Tayo ni Tokyo siya. Yun. Okay na, kaya na yan ni Banji. Tol Banji, maraming salamat sa blessing. Ayun. Ay, YouTube tayo. Ano mo na? Mark Jowaray TV. Ano mo na ya? Mark, subscribe na Followers ko yan. Kaya yun ang hinahanap ko kanina. Si Kuya, ano? Wala mo nga na ulit. Ay, Kuya Ricky. Thank you, Kuya Ricky. 20 viewers. Thank you. I love you. Thank you so much. Sana maulitin ulit. Sige po. Sige po, sige lang po. Ano, subscribe sa YouTube po, sa YouTube. Thank you so much. Manakano naman tayo sa sa vlog. Thank you po. Abangan nyo yung video. Baka mayroon pa mamaya. Tingnan natin. Thank you, Lord. At, di ba? Masaya. Wag na ibang lugar ang binibigyan. Tingnan mo, ilang nadagdag subscriber sa atin, Tay? Tay Robin, no? Ilan? Ilan yun? Mga 5. 5. Road to 6 yun, oy. Shout out. GTR. Winding. Shout out. Winding ba ito? Winding. Shout out sa'yo. Ay, Kaonesa, pasensya na. Talwerdo, pasensya na. Saya. Saya nga, Sangkay Macho, grabe. Hindi pwedeng, hindi lahat lagi dun sa Dumalay Street ang bibigyan. Sabi ko na nga ba, sabi ko nung mga nakaraan, pag mayroon sa akin ulit nagbigay ng libre, Jordan, mayroon pa ko ibang tatargetin ng mga tricycle driver. Para lumawak tayo at hindi naman, ay, pagod ako guys. Oh no. Ate Jennifer, maraming salamat Ate Jennifer. Si Ate Jennifer, naka-BG pa rin. Thank you so much po. Tatay Robin, oh. Napagod ako dun, Tatay Robin. Targeting mo din ako, Mark. Oy, sige. Tatargeting kita, wag ka mag-alala. Madadagdagan ang subscriber nyo. Will, thank you so much, Will. Woo! I love it. Sarap maging vlogger. Kahit malit lang ang subscriber. Thank you so much sa inyo guys. Aray ka. Thank you Lord. Hey, shout out. Mahirap pagharap buhay. Ayaw lang yun. Ayaw lagi oy. Hi Grace, thank you Grace. Tuwan-tuwa sila. Tuwan-tuwa sila sa binigay ko. Sana all. Galing ako Jordan. Galing ako Jordan Plains. Pare, dinala ko sa Jordan. Tuwan-tuwa yung mga tricycle driver doon. Ah, dami subscriber man. Ano yung mag-add? Subscriber. Grabe. Nakakatuwa. Okay, very. Sana all. Postin! Baka naman postin! Sweet. Thank you guys, thank you so much. Huwag ka dyan, galis siya. Pahinga lang ako. Kaya Marks. Will, aray ko. Si Boy, thank you. Thank you so much guys. Kaunesa, maraming salamat po. Yelo po na naman. Salamat.
B-Boy, Will, congratulations po sa inyo lahat. Balbanji. At B-Boy TV. Balbanji, thank you so much. At Will It O It, Sangkay Matthew, thank you at B-Boy TV. I love you at sa mga ano natin dyan, I love you. Valverde, shout out. Nadala ko pa pala yung binta ko. So, sa susunod ng pag nag-subscribe your video. Saan nasabi? So, sa susunod, yung pag nag-subscribe sa iyo, yun ang bigyan mo. Oo. Magsusubscribe yung lahat. Ang iba nga, nag-cellphone na eh. Ilan na rin ang nadagdag sa akin. Yes, baba ko. Bahay na Dalagang Probinsyana. At si Carrotman TV. Sige lang. Just for your Mark Paul support your B-Boy TV. Thank you Sangkay B-Boy. At Will, thank you so much sa suporta nyo guys. Pahinga na ako. Sabi. Tignan mo pulang-pula yung mata ko. Sunod na lang, sunod. Pero pa, alas 12 pa lang. Anong oras na ba tayo? Alas 12. Ay, yung mga nakaka-subscribe sa akin dyan sa Jordan Plains. Sunod na lang ulit. Pagod. Napagod ang person. At your service, kain muna kayo. Tatay Robin Mark. May Sangkay. Pahinga lang. Ay, shoutout sa 14 viewers at 45 thumbs up. I love you guys. Sangkay Matthew, baka mag-live ka na? Ay, sa Jordan Plains, thank you so much sa mga nakasubscribe sa akin dyan. I love you. Maraming salamat sa inyo. Binuhat-buhat ko yung ano. Nakuha kaya yung clip doon? Kala ko, hindi mo asawa yun. Tama ko yun. Hindi ko lang makita. Saan sila pupunta? Punta ng school yun. So, Matthew, live na po. Sige. Live na. Live na. Pagod ako ron ah. Yung pagbuhat ko, layo-layo yun eh. Lipat lang ako dun. Lang guys, lipat lang ako. May nag-comment sa akin. Ano sabi? Nanood sa liig ko. Lumabag na din nila. Sabi, paano ko nagawa yan? Sabi sa akin. Sabi naman ni Elmer Loway. Paano ko nagawa yan? AI? Sabi ko, hindi original yan. Unahan pala ko niyan. Yan ka na pala boss. Unahan mo ko boss. So, ginaka-live ako. Sir boss. Sama-sama na ako dati. Oo. Pag may mag-sponsor. Sama-sama na ako dati. Bakit saan bigay natin mo? Sa'yo? Sige mamaya. Sesend yun. Ito yung una muna. Yung 300. Abunuhan ko yung kay Uncle Banji. Asa ako kasi pinali ko. Kasi video ako tayo. Yung kay Joyce din, sama yung 300 yung unahin ko muna yung 300 kasi yung sa akin yung Okay. Wala ko pala naman yung ginagawa ko, pre. Plato. What's up mga koray? Salamat pala kay Cool Banji. Nandito na yung 300 mo. Ibigay ko na kay Loy. Ayun, no? Yung ano ba? Salamat tayo kay Cool Banji. Thank you. Cool Banji.
Salamat. Mamaya na lang po Salta mo na sa mga kwan dyan. Mamaya na lang yung 1,000 ni Will. Mamaya na. Hindi pa na-send. Tay, okay na tay. Salamat tay. Wala po, Mark. Oo nga eh. Well, Banji, maraming salamat ah. Pagod ako, napagod. Shout out muna sa mga kakapit dyan sa Valenzuela. Sa Valenzuela. Saan yun? Tayo. Layo naman yun, ano? Mga gamit. Against the light. Dito hindi. Mag-out na ako, maraming salamat. Mag-out na ako. Hindi ka mag-live tayo, Robin. Hindi ka mag-live. G, yan na lang yung ano mo, G. Yan na lang. Ha? Dito mo nilagay. Ako na magbabantay. Ya, dito mo nilagay. Para makakalagay ako dyan. Para makaurong dun si ano. Ilan na lang yan? Kunin ko na 200 lahat. Bilhin na lang. Ito mo lagay. Ha? Ha? Ako. Hindi yan. May kawawa yan. Ano? Meron ako dun. Meron. Sige, bye-bye. Saan kay Mark? Thank you, ay. Sa gato, nandiyan ka pa pala. Ma'am Criselda, maraming salamat. Mag-end na rin po ako. Ito pa rin. Thank you so much guys. Kay Sangay Matthew tayo. Maraming salamat. At sa Jordan Flame, thank you so much sa inyo. Hoy, Mark Jan! Sa! Tatakbo pa eh. Alam mo na may mga sasakyan eh. Tira mo lang pala yan, pre. Andun dyan yung isda natin. Naka-live yun doon. Yung cellphone ko sa'yo. Iniwan mo lang? Kaya parang ang dami. Hi Mark Jan. Kaya pala ang dami. Apat yung minto at saka yung tatlo. Sige na Sangkay P-Boy, maraming salamat. Will 808, thank you so much Will. Naka-live na si Sangkay Matthew. Thank you guys. Maraming salamat. At Tol Banji, maraming salamat ah. Ang pugi ni Mark Jan. Wow, sana all. Si Mark hindi. Pinagmanahan eh. Tubig, di pare. Ina. 1, 250? Oh. Ilan yan? 3. 150? 1, 2, 3, 4. Aray ko. 1, 2, 3, 4. Okay na yung 200 mo. Titinda ko na lang muna yan. 200 daw. Di may 200 ka rin tubo. Mamaya na, hindi ko pa nga. Basta mamaya, bibigay ko. Mamaya bibigay ko. Ayos oh. Sige na, Sangkay Matthew. Maraming salamat. Bye-bye na. Thank you po. Salamat sa inyo. Will, thank you so much. Bye-bye na. Ate Robin. Hello. Bye-bye na, bye-bye. Out na ako, mag-out. Love you. Sayang.